may tao na. Bigaw talaga. Busing! No, marinod to. Huwag ka tabi. Tabi. Sa tabi ang harong ni... Sabi ka ito, di kita nakabakal da si Don Kula. Nakabakal da po di resort. Pigahanap ko tabi. Nahiling mo lamang. Yun na ini. Yun na ini. Tourist house niya. Garuhan niya ako napapandukan takatay. Ako po so alalay kaan. Ako po so alalay. Yan po siya dyan. Ikasurat nila habal-habal. Iyo po, yan dyan. Yung tabi. Yan po siya dyan, nag-uuyan dyan. Nagpupuro pa yung halo sa... Pwede magdagaw? Iyo, sige na po, log na po. Kilala ko. Iyan o. Nagpuro pa yung halo, tabi. Yan po, nagpupuro pa yung halo. Boss Kula. May bisita tabi, Boss Kula. Ay. Dagos. Naurag kilala. Tukawi tabi. Sus. Uli tabi. Kaya ang mga kutsunan sa mga VIP Digdi ka sa... Yan. Hindi ako man kuta makaranas man kang mayumok na tukawan. Yan. Dahil tabi pakaduunan ta... May bayad ko ng pagtukaw yan. Pang-ribo ang kada tukaw ko ta. Kung tukawin na, tayo libre ko na sana. Ano lamang? Nabalitaan ko, nakabakal ka rin rest house. Kaya mo nahiling yun eh. Magayuno ng kapalibutan. Araw na kayo ni Sikula, kayaman. Kaya sa mga nag-ismol sa kuya dyan, kan panahon. Uyan nga Sikula, di ngayon maasinsuan. Karab-harabunon nga yan. Tama, nagporsigido ka man ang kadali. Yes, talaga naman. Na itong nagigimong kusog, nga ni magkaigwa ka kiaro kayo ni. Pero iktarya ni Boseng. Alat ko na, bilang may bisita, apunan ko muna naman sa kwenta. Hello! Magpa-deliver tabi ni Diki. Mixita pizza. What? Sarong truck. Sarong truck na may bisita kung saraw ang ibang dahil niya kaya daraw niya. Buda sa mga mamahali na mga inumin. What? Sarong milyon ang sarong tagay. Kaya dapat arbo special ini yung si Butan niya ulit sige na. Subaka, palo mo yung subaka. So mga mamahalin dyan ang mga pagkakan. Sige na. Araw na kung kayaman iyaw. Kaya ang ganyan. Dahil ka sana magsabi naman sa tuyang. Aday man tabi. Para may naratabi ako din sa'yo mo magkuruan daw. Pwede naman. Nganing maranasan mo ang buhay mayaman. Hindi magkambigan ko sa imo. Pwede man tabi ako magtukaw dyan. Testing nga. Nganing araw mo. Testingan mo na dyan. Kung baga, matihan no. Naglulubong. Ay, siyempre. Kasi kutson. Naman. Ano ang pagmate? Sus, garo ko si Don Kula. Alam mo na, dyan ka, relax ka. Apunan ko sa mga para massage ka. Hello! Talaga. Leyas, body massage. May available tabi dyan na para masahe. Kaya nagisibot. Tulo ang kaipuhan. Puwerte. Dahil sa parahilot duman sa bites. Sa kamot, mula sa lawas. Sige na. May tip ka mo dyan. Tigkarabangang milyon ka mo. Ano ka kang sikula talaga? Sige na. Mananggad yan. Sige na, tasayang kang load ko. Nasayang na naman ang kabang milyon na load. Sige, tapurin na regular. Bye. Sarap buhay. Kariguan. Relax ka sana dyan. Ayaw. Pero okay na yan, tukawan mo ba? Okay na. Feel at home. Tabay may dumanong pa ka. What? Sa sukang padre ko, may paghurunan kami dumanaw. Sige tabi. May mga business kami. Dahil pang aircon digdi. Kung kaipuhan mo kikwarta uling bag na inay, paano ini kikwarta? Kumuha ka sa nalide. Wala ko sa'yo. Sa imuan. Ay, ano daw kung maulit na ako, darawang ko na. Paano ka na? Diyan ka na. Relax ka sana dyan. Tama, preparar kita muna digdi. Okay ko